Sa pagpapatuloy ng paggawa ng bahay ni Ate Bibilin, ang mag-inang iniwan ng asawa at hindi kinilala ang anak niya. Namili nga muna ako ng mga kulang na materyales at ibang gagamitin sa bahay niya. Tulad ng uling, kalan, kahoy, plywood at yero. Bali nga pala ang ginagamit niyang lutuan sa kanyang pagsusuman ay bato lang dahil hindi niya raw afford ang kalan na bakal. Wala nga pala kaming trabaho ngayon sa kadahilan na nagkasakit nga pala si Tatay Rene. Bali nagpapahinga lang muna at itutuloy kapag okay na. Sa init ng panahon ngayon dito sa Pinas talagang hindi maiwasang hindi magkasakit ang mga tao. Kaya ugaliing uminom ng tubig para maiwasan rin ang mga sakit na hindi inaasahan. So fast forward, nakarating na kami sa bahay ni Ate Bebelin at hindi ko na nga siya inabutan. Bali raw nagtinda siya ng suman kaya binaba na lang muna namin ang materyales at inayos para maiwasang maulanan. At kinabukasan nga ay nakabalik na kami sa paggawa ng bahay ni Ate Bebelin at tinagahan na nga ulit namin para hindi gaanong mainit. At sinimulan na rin ang kusina niya, syempre tamang asis nga lang ulit muna ang ating maitutulong kay Tate Rene. At singit ko rin pala kaya medyo natatagalan ang upload ko gawa na nagkaroon ng problema ang cellphone ko. Bali namamatay na lang siya bigla at hindi ko ma-open at maubuhay ito after 24 hours. Galing po ano. Hindi na rin talaga normal na nagiging takbo ng cellphone na ito dahil na rin siguro sa araw-araw ginagamit. Tao nga ay napapagod, ito pa kaya ang bagay na gawa ng tao? Kaya kung napanood nyo ito, ibig sabihin lang na nabuhay na ulit ito ang cellphone ko. Kaya talagang nakaka-stress na. Mayroon nga, pipilitin ko may palabas at may pakita sa inyo kung ano ba yung naging journey namin sa paggawa ng bahay ni Ate Bebelin. Kaya salamat po sa inyong suporta. At after nga lagyan ng bubong, sinimulan ko naman pinturahan ng dingding. Bali nga pala ginamitan namin ng primer ito para mas makapit ang pintura at mas tumibay pa ang plywood. At habang nga ako'y nagpipintura, ito naman si Tate Rene ay gumagawa ng bintana. At talaga nga namang unti-unti na lumalabas ang ganda ng bahay na ito. Ika nga nung dumadaan, ang ganda na ng bahay ni Ate Bebe. Para nga sa akin, masarap ang pakinggan yung mga ganong salita dahil na-appreciate nila yung mga gawa namin. At isa pa, papapalitan na ang bahay ni Ate Bebelin. Kwento nga niya, na nung bumabagyo ay halos lipa rin ang mga yero ng bahay niya. At natatakot na rin siya na baka mamaya malaganan silang mag-ina. Dahil yung pinakanghaligi nila ay kawayan na sira na rin. Kaya every time na natutulog sila ay laging panalangin raw ni Ate Bebelin na balang araw magkakameron siya ng mga sa tahanan. Kaya sa araw-araw nakikita niya itong bahay na ginagawa ay lubos ang pasasalamat niya sa Panginoon at sa mga taong tumulong. So yan, merenda muna. Panibago na ng merenda. Si Ate Bibi na nagluto na ng ano. Ginatang saging. Ginatang saging. Nakadyala ng uri ng merenda, ipapatikim sa atin ni Ate Bibi rin. Ba't ibang luto ka dahil isang araw eh. Ma'am, baka bukas ay ano naman, dila-dila. Ang dami. Kakatawa naman magtrabaho din kay ate. Ito yung tayana, no? Yung ilaw na saging, ano? Ilaw. Ilaw na saging na gamit din, no? Hmm. So yung mga babayan, at ito na po yung bahay ni Ate Bebelin. So, nakita nyo po na may kulay na, pero yun po yung primer pa lang po yan. Ibig sabihin po, may iba pang kulay yan. So, yung kulay po niyan ay icy green.
parang kalapit lang din po sa kulay na pinapagawa natin noon na pintura din po kay Dati Jesus, parang ganoon, pero mas matingkad po. So bukas mapinturahan ko 'yan. Pero ngayon, ito muna yung update natin ngayon sa bahay ni Ate Bebelyn. So yun nga, kumusta naman Ate? Masaya po. Ano yung pakiramdam na nakikita mo na yung bahay mo ngayon? Masaya po na ano, kiyot yung bahay ko. Ay, syempre, di ba naman tapos yan? Hindi pa. Nagagandahan ka na, lalo pa pag natapos yan. Yan. At siguro, isang araw ay pwede na nilang matulugan to. Sa ngayon ay wala pa siyang pinto. Wala pang bintana. So ito po ay 13 by 8 ang sukat po ng bahay ni Ate Bebelyn. So mas malaki po dun sa pinapagawa naming bahay. Katulad po nung kay Tatay Jesus at kay Ate Aisa, at yun po ay sukat lang po ng mga parang 8 by 6 lang po ata yung pinapagawa namin bahay noon. Pero ngayon ito po ay malaki. Silipin natin yung loob. Pasilip natin kay Ate Aisa yung loob. Kay Ate, lakad ka dun sa loob. Ito po ay nakikita nyo po, ito po ay kusina na. So gagawin po pangkirahan yan. Yan, ito yung loob ng bahay natin. Maluwang na. Maluwang po. Kasi gagawin pa po namin ng higaan. Ito. Naglalagay kami ng higaan dyan para kung ano na lang ilalagay mo. Ano, boom. Aliwalas po. So bukas siguro, meron ng bintana yan at meron ka ng banggirahan dito. Kusina. Kusina mo. At dito po ilalagay yung pintuan. So, yung pa naman po yung nakikita nyo ngayon, parang ganyan na rin. Pero, ito, lalagyan pa namin ng dingding. So, yun nga po. Meron pa tayong ibibigay kay Ate Bebelyn. Ito po ay makakatulong sa kanyang pagluluto. Ito po ay uling na bao. Para lang sa ganun po, sa halimang magluluto siya ng ulam nila pansarili ay hindi na po sila magpapaapoy ng ano, kahoy. At meron pa pong kasama. Kalan. Kalan. Yan. Kalan. Wala kang ganito Ate, ano? Wala po. Bali ang ginagamit mo yung ano? Yung bato. Bato na? Pero matagal na po yun. Hindi pa nasisira. Hindi pa nasisira. Ay, ito, sakto, meron kang lutuan ng ano? Suman. May get na bili natin ng ganito. At ito yung kalan. Ha? So yan, nagpapasalamat po kay Ma'am Betty sa tulong niyo po kay Ate Bebelyn. Salamat po sa mga sponsor. Salamat po kay Ma'am Betty. Maraming maraming salamat. At maraming maraming salamat po ulit sa inyong panonood. At sa mga anonymous sponsors po natin na patuloy po sumusuporta, maraming maraming salamat po. Ayun guys, ganito na lang update natin ngayon. Thank you po. Bye-bye.